guys! Welcome back to my YouTube channel! At andito na naman ako sa inyong harapan. At ang gagawin nating video ay mag-unboxing tayo mula sa LAZADA! So kung gusto mo malaman kung ano to, keep and watching! Mag-unboxing tayo mula sa LAZADA. Tatlong items po yung in-order ko. Kung i-unbox sa inyo, ipapakita po sa inyo kung ano po yung in-order kong items na yon. So, sa mga nagtatanong po sa nakaraang kong video na nag-unboxing ako ng ring light 26cm mula sa LAZADA at halagang 399 pesos. Nagtatanong po sila kung may phone holder po. Meron pong phone holder na kasama. At ito po yung phone holder. Opo, kasama na po siya, kasama na po ito. Yes, ito po yung set ng 399 pesos. Sa mga nagtatanong naman po kung may stand po, wala po siyang stand. Bali, nag-order po ako ng stand at dumating siya nung nakaraang araw at tinesting ko na din at tama naman. Yung binili kong stand ay parehas lang ng store ng binilang ko ng ring light. So ngayon, yung tatlong items na yon, ang i-unboxing natin ay yung stand at yung in-order kong mic para sa pag-vlog at yung location sa cellphone. Ngayon, bubuksan natin siya. Uunahin natin yung stand. Yes, so yung stand na to, nung dumating sa akin is nakabalot siya sa gray or brown ba yun? Black, pagka-dark na color, binalot siya doon. So, tinanggal ko na kasi tinesting ko nga kasi may iba kasi na nagkakamali ng order. Tama naman yung dumating sa akin. Tripod 3120. So, i-unbox natin siya. Ang laman nito is ito. Bale, hindi pala ako naka-ring light ngayon kasi ang bala ko sana pag binuksan ko na to, doon na ako magsiset ng ring light. So, unahin muna nating stand para may ring light na ako. So, ngayon bubuksan natin yung ring light. Ito ay nagka 182 pesos. So, wala siyang shipping fee at ito na po siya yung ating stand. Ipapakita ko sa inyo. So, ilalagay ko na lang sa baba yung link ng binilhan ko nito. So, kukunin natin siya. At ito po yung ating, may bag po siya na lalagyanan. Oh, yes, ito. So, nakikita nyo naman. So, hindi po siya naka-bubble wrap. Yes, hindi po siya naka-bubble wrap. At may kasama, ito po yung laman. Kasama niya is itong phone holder. Ito na siya. So, ito yung laman. So, ito. Tingnan natin kung gaano siya kahaba, guys. Pwede siyang pang selfie, pwede rin siyang stand ng ring light na binili natin. So, ito po siya, ganito po siya kalaki as in. Ayan o, ganito siya kalaki. Alam mo yung parang magpo-photographer kayo. So, ganito siya kalaki guys, nakikita. So, ngayon, isi-set natin yung ating ring light na binili sa LAZADA na 399 pesos. Ilalagay natin siya dito. Papakita ko sa inyo kung paano i-set up ito. Ilalagay dito sa stand, medyo mataas siya sa aking kinalulugaran. So, ibababa natin siya para sa inyo guys. So, ito. Itong pinakatuktok na to, ito una kong ikakabit. O, ito. Higpitan natin yung yung pag-ikot kasi baka hindi mahigpit, malaglag o masira ang ating gamit o ring light o masira o nilalagay dito. Higpitan pala siya sa ilalim. Ito. So, yan. Mahigpit na siya. Ngayon, ang ilalagay naman natin ngayon is yung ring light natin. Ganun din naman guys. Iikot din naman siya dito. Is na ang ating ring light and stand. Ngayon, isasaksak natin siya. Yan guys, nakasaksak na siya.
ngayon i-open natin siya. So, ayan yung ating face. Yes, yung may kasama ng stand. Ngayon, ang gagawin ko, bubuksan ko yung dalawa. Itong dalawang in-order ko. Pero, bago ko buksan yun, ililipat ko muna kayo dito sa aking stand with ring light. Yes naman. So, ayan guys, wait lang. Ayan na guys, nilipat ko na kayo mula sa aking stand with ring light. So, ngayon, dalawa pang item na in-order ko sa Lazada na hindi ko pa nabubuksan at hindi ko pa na ipapakita sa inyo. So, ngayon, bubuksan ko ang ito muna. So, ito ay nagkakahalaga ng 96 pesos. Yung microphone. Yes, microphone ito. Kasi ang totoong presyo nito is 116. So, kaya siya naging 96 pesos. May parang free, ano ba tawag doon? Hindi ko alam kung anong tawag. So, yung shipping fee niya is nagkakahalaga ng 40 pesos. So, na-minusan siya ng 60 pesos, na-minusan siya, kaya naging 96 pesos. So, eto guys, ipapakita ko na sa inyo yung ating microphone. Tingnan natin kung sulit yung 96 pesos. So, eto na. Buksan natin siya. So, kung makikita nyo sa ano niya, sa pambalot niya is naka-ano siya, bubble wrap. Naka-bubble wrap siya. At andito yung mic. Yes, ito yung microphone natin. So, ganito siya kalaki at kahaba. Yes, ito. Kung titingnan nyo, ito yung saksakan sa phone. Tapos, ito yung microphone. So, ayan. So, ngayon, kung naririnig nyo naman, ito yung voice ko nang wala akong ginagamit na microphone. So, ngayon, papakinggan nyo yung boses ko with microphone, guys. Oo, ikakabit ko siya. Pakikinggan nyo yung boses ko kapag may microphone. So, ito guys, sasaksak ko na siya. So, ito na guys, yung boses ko with microphone. At may foam siyang kasama. Ito guys, kung nakikita nyo. Kung tatanggalin ko naman yung foam, medyo mahigpit siya sa sa mic. Hindi siya basta-basta matatanggal yung mga hangin ng malakas na hangin na electric fan. Hindi siya matatanggal. So, ito na guys, halagang 96 pesos. Naririnig nyo naman yung boses ko. At kung naririnig nyo ba, may pagka-noisy ba o solid ba yung boses ko sa microphone na ito? Kung may nagbago ba? Kung ako lang ba naririnig nyo o maingay ba sa paligid ko? Kayo lang nakakaalam yan guys. So, ngayon, lalagay ko na siya sa aking damit. Yes, dito siya kinakabit. Ito yung ating clip guys. So, ayan. Ito yung clip natin guys. Ilalagay ko siya sa damit ko. So, ayan. Nakalagay na siya sa damit ko. Naririnig nyo ba ako guys? Kayo makakasagot niyan kung naririnig nyo ba ako o hindi. Next nating i-unbox ay case siya. Case siya ng phone ko. Kasi yung case ng phone ko is ito. Ay, ito. Jelly siya. May pagka-jelly. So, ngayon, matagal ko nang pinapangarap na bumili ng case, lalo na yung favorite kong design. Ang design na gustong-gusto ko talaga is Stitch lover ako guys, sa totoo lang. So, ngayon, umorder ako sa Lazada. Kakahalaga siya ng 158 pesos. So, ito siya guys. Papakita ko siya sa inyo, kayo makakapagsabi kung maganda ba or sulit yung design na pinili ko. Pero para sa akin, Stitch lover kasi ako, sa picture na nakita ko maganda siya. So, titingnan natin siya. Bubuksan natin siya, guys. So, ito. Kung makikita nyo naman sa pagbukas ko is meron siyang bubble wrap. Naka-bubble wrap siya, guys. Yes. So, ito na yung ating case. So, ito yung case niya, guys. Kung nakikita nyo naman. Itong na to, papakita ko sa inyo. Ito is salamin siya, guys. Tingnan nyo. Ang lupit niya guys, as in, ang cute. Para kapag nagsasalamin ka na, kunwari sa school, kailangan mo, yung lip tint mo ba, maayos ba? Yung kilay mo ba, pantay ba? Mga ganun guys. So, ito, kaya ang binili ko mga ganito. Para kapag napasok ako sa school, hindi na ako manghihiram ng salamin sa classmate ko. So, meron ako sa phone ko. Bale, itong salamin na to is, ito, kaya siya may ganito. Yan, kung nakikita nyo naman, kaya siya merong ganito. Ididikit ko siya dito sa phone sa likod. So, ipapakita ko sa inyo pag nilagay ko na sa phone ko. So, yan. Babalik ako. Wait. Ito na guys, kung nakikita nyo naman.
ating case. Yan. At ito yung ating salamin kung bubuksan natin. So, yun guys. Yun na yung tatlong items na in-order ko mula sa Lazada. Kung gusto nyo din umorder, so ilalagay ko na lang sa baba, sa description box, yung mga link na pinagbilan ko ng mga item na ito. So, yun guys. Thank you for watching at sana nakatulong ako sa inyo at nag-enjoy kayo sa video ko. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, syempre. At pindutin ang notification bell para ma-notify ko kung may mga bago akong video. Katanungan kayo sa item na binili ko, mag-comment lang kayo sa baba guys, sasagutin ko yan. At yun, thank you for watching. So, see you in my next video guys. Goodbye!